magandang araw po. Kasama natin ang syempre, ma'am, ano name niyo? Blanca, ma'am Blanca from Bristol. So meron siyang isang unit na i-demo. Demo? Isang unit? Okay ma'am, anong specs ng unit na to? Okay, so itong unit na to sir ay SRB 400. Ang brand is QJ Motor. Now this one is very special kasi ito lang yung nag-iisang V-twin engine na unit ng QJ Motor na kinikater ng Bristol Group. Okay? So 400cc expressway legal. Yung kanyang lahat ng ilaw, LED na po yan lahat. Front, rear, signal lights, lahat na po. Tubeless na rin yung ating tires. Okay. Yan. Pang girls? Yeah, pwede si girl. Oo, sa height. Babay, C-type, tsaka lightweight lang. Wow. Itong isa ma'am, Liquid cooled engine na rin to sir ha. liquid cooled engine. Okay. Magkano ang presyo natin sa market ma'am? Ang SRP nito is 328,000. Pero pag cash price tayo, less 40,000, 288,000 po. Itong isa natin ma'am. Ito naman po is SRV 200. No, kung susumain, ito ay yung mini version nitong SRV 400. Now, cruiser type, pero hindi siya expressway legal. Ah, okay. Yes. Pero mga pang expressway, no? Uh-huh. No? Mga pang expressway. Ayan. Ang kagandaan dito yung panel niya is TFT na rin. Yes. Ano ibig sabihin pag Medyo special yung TFT niya, colored na siya. Hindi na katulad ng mga digital lang na black and white or blue and black. Ito is colored na rin. Pero ito ay oil-cooled lang. Kung papansin niya, wala siyang radiator, no? Oil-cooled lang po yan, ha? Pero same as SRV 400, LED na po lahat ng ilaw niya. From headlights, signal lights to tail lights po. Okay. Thank you mga Bristol. Nakaon yan? Tapos?